Pisces, hi! Welcome to Mr. Queen PH At ito ang inyong monthly reading for March 2024 Ayan, this is a general reading, just take what resonates Watch your Sun, Moon, Rising, Venus for other messages And thank you sa lahat ng mga sumusuporta dito sa ating channel Just a reminder, gamitin nyo lamang ang reading na ito bilang gabay Pa-follow, like na rin ating Facebook at TikTok Lahat po yan, Mr. Queen PH And please like, share, subscribe para lagi kayong updated sa ating mga readings. Please check out my Shopee. Available ang mga protection and prosperity items, bracelets, zodiac sign bracelets, and many more. Link on the description. Ayan, and also if you are interested in private reading, uh, meron po tayong link sa description at sa pinned comment. Okay, Pisces, what's up? Ngayong March 2024. Scorpio energy, investigate or meron kayong aalamin, tutuklasin. You also have energy ng Leo which is shining bright. And also energy ng North Node which is into the future. Hmm, okay. So, maaring marami kayong plans ngayong, uh, ngayong March about your goals, your dreams in the future. Uh, rin meron kang tutuklasin pa tungkol sa sarili mo this can mean soul searching uh, self reflection lalo na kung nagkakaroon ka ng spiritual awakening and tinatanong mo sa sarili mo ano yung purpose mo sa buhay ano yung destiny mo with north node energy here i think ngayong march you will realize what is your soul's purpose what is your destiny mm, -mm. and some of you uh your destiny is to be uh, there for other people no uh, to help them or to become parang ano to entertain them so may, yung iba kasi sa inyo pwedeng nasa entertainment industry uh, content creation ayan so maaring yan yung gusto mo pang malaman sa sarili mo ano pa yung kaya mong gawin to be out there in the open to para makita ka ng ibang tao, malaman nila makilala ka kung ano yung talents and skills mo. You have manta ray and octopus. Okay, manta ray is about energy. So I think marami kang energy ngayong March na magawa yung mga plans mo, yung mga gusto mong gawin, yung mga mga goals mo you will also have uh, a lot of wisdom, kaalaman, no? Uh, some of you learning, you are going to learn something, may pag-aaralan ka, uh, and also, mas magiging ano ka rin. Yung, alam mo, yung happy energy na very playful, uh, explore, gusto mo mag-explore, and you also have the energy ng octopus. Octopus is about being creative, flexible, 'di ba? Maraming galamay ang octopus. So, yung iba sa inyo magmu-multitask. Marami kayong aasikasuhin gagawin. But in a fun way, I think mag e enjoy kayo dito sa mga gagawin nyo. Kasi walang dull moments. Kung baga, marami kayong uh, dahilan para maging busy. <laughs> oo, mga pagsasabay-sabayin. Oo, na Gagawin. Pwedeng nagtatrabaho ka sa company and then may business ka on the side. And may projects ka. So, it's going to be fun as well para sa inyo. Uh, para sa inyo, Pisces. Ngayong March, maraming ganap. Maraming pagkakaabalahan. Okay, let's see your overall energy. You have the Emperor. Uy! This is stability in your mindset, no? Maaring yung iba sa inyo, meron kayong entrepreneurial mindset who, na gusto nyo mag-business, gusto nyo maging in control of your, of your plans, your dreams. Uh, this is Aries energy. May mga plans kayo ngayon na talagang strict na strict kayo na ipatupad na gawin. Oo, very much committed rin kayo. You also have the Knight of Swords. So, maaring marami ka rin kakausapin, no? Uh, you will be entertaining people na uh, interesado rin sa mga ginagawa mo. Uh, ito yung pagkukonsulta sa mga expert. Or bringing people in, no? Parang meron ka iba... Uh, papa, papapasukin na tao sa buhay mo na alam mong tutulong na maisa ka to para yung mga plano mo. Your challenge, the page of cups, and the strength card. Okay. So, as a challenge, may mga pagkakataon pa rin na medyo natatakot ka sa kung gaano kalaki yung yong uh, yung iyong plano, no? Minsan kasi pag ito sobrang laki ng pangarap mo, minsan nakakatakot siya na, uy, paano ko to aabutin? Parang ano ba yung mga kailangan kong pagdaanan bago ko, bago ko to maabot? So, ah, uh, ang wag mo siyang tingnan as sobrang laki. Tingnan mo kung yung each step na kailangan mong pagdaanan bago mo yun marating kasi hindi mo mapapansin when you look back ang layo na pala. Ito yung sinasabi lang sa TikTok na um, malayo pa pero malayo na. So malayo, malayo pa yung lalakbayin mo pero malayo na yung narating mo. Ayun. So kailangan uh, talagang naniniwala ka sa, sa sa kakayanan mo kasi minsan you doubt yourself eh. Kung ano yung, pa yung mga kaya mong gawin especially pag nasa isip mo yung idea mo masyadong masyadong malaki para sa ibang tao. So pag nag-react na yung iba, sabihin, ay, ang hirap naman yan, ganyan, imposible yan. O, pag naniwala ka na doon, wala na. Parang hinayaan mo na na tinapos nila yung ano, pangarap mo, ba diba? So, challenge yourself to always believe in yourself. So, pagdating naman sa opportunity, oh, you have the nine of pentacles. Meron kang op, wow, the sun. You have the opportunity to rise above. Mm. So much attention ang magigain ninyo Pisces. And I also see you dressing up so well. Uh, maganda yung pananamit ninyo. Very attractive. May opportunity rin kayo na ayusin ang inyong hairstyle. Yung inyong yung inyong styling in general. no So that's why you will attract a lot of attention mm -mm. ngayong March. And meron din dito clarity. So you have the opportunity na magkaroon ng clear na pag-iisip para sa mga decision mo. Let's see your blessing. Wow, seven of cups. So ayon, kahit na maraming uh, options pagpipilian, alam na alam mo ano yung best para sa you. Mm -mm. Through your instinct, your intuition, you have judgment as your blessing. This is a brand new you, Pisces. So, ngayong March, i-reinvent mo yung sarili mo bilang bagong ikaw, someone na alam yung gusto. Unlike before, na hindi mo alam kung ano yung gusto mo, hindi mo alam kung saan direction ka papunta. Pero ngayong March, ayan o, oh, ang daming stars, pero sa isa ka lang nakaturo. So, ibig sabihin niyan, ayan yung gusto mo. And then with a the judgment card, nag-i-improve ka talaga no? Nag-iimprove yung yung sarili mo, nag-iimprove yung pananaw mo sa buhay, even yung pananamit mo, the way you carry yourself, mas nagiging ano ka ngayon, uh, mas nagiging confident. Mm -mm. Let's see what else. Four Pisces. O, may mga mga activities na gagawin ka ngayong April na kahit mag-isa ka lang, gagawin mo. Kasi minsan, di ba, may plano ka, oy, nasabi mo sa friend mo, or sa kung sino man na, sumahan mo ako, ganito. Tapos yung iba, hindi sila available. So, minsan, kapag gano'n, na wala kang kasama, hindi mo na gagawin kasi natatakot ka eh. So, yung iba sa inyo, malakas ang loob nyo. Kahit mag-isa lang kayo, ipupush nyo pa rin yan. Dahil yan yung gusto nyo mangyari. Walang makakapigil. Mm, mm Meron kayong mga, ano, ah, uh, Excess baggage or mga issues nyo in the past na maaring ito ay let go nyo na, palalayain nyo na. Part 2 ng pagbabago na gagawin ninyo, yung mga daladalahin nyo, mga excess baggage nga eh, na uh, can be painful experience, samaan ng loob sa isang bagay, ililet ili go nyo na yan kasi you are opening up to new uh, feelings new opportunities kasi ang dala, dala dala nyo yan sa dibdib nyo eh, eh, mabigat siya no to to handle no kaya kapag may opportunities hindi mo na makuha kasi puno na eh so kailangan i-let go mo yan marami kang options oh mm, mm maraming choices maraming possibilities na pwedeng mangyari sa iyo ngayong Uh, March. Kaya, ayan o, oh, be open to change. You are going to be free. Meron kang ibang paraan on how to, uh, how to embrace who you really are at kung paano ma-achieve yung goals and dreams mo. Maraming options, pero isa lang yung gusto mo at alam mo kung ano yon, Okay? So, that is your reading, Pisces. Thank you so much. Bye!